Magandang umaga, Wanta Fam. Hulaan nyo kung nasaan kami ngayon. Dito tayo sa kuweba. We're in Boracay. Loading ako, loading. Hindi pa kayo naniwala kasi hindi mukhang Boracay dito, no? Pero eto ang Boracay. Boracay na! Ganda, no? So ngayong umaga, Wanta Fam ay napaka-espesyal. Kasi nga, mag-maternity shoot si Shanta dito sa Boracay. Salamat kay Christian De Leon, ang kaibigan ni Shanta. Nagbe-beach walking. Nagbe-beach walking? Bakit? Sinong kasama niya? Mga beach? I'm so excited para kay Shanta at sa kanyang maternity shoot. Kasama din ako dun. Nagpipila yung ko. Ayun, si Christian. Oh my God. Ayun dun siya. Ayun. Yee-hoo! Hello Christian, good umaga. Good morning din. Yeah, you too. Ito yung musician friend ko, turned photographer. Ayun. Shanta's a very good friend of mine. Very good pianist. Yes, very good pianist actually. Just right here lang para wala masyadong tao sa Ayan, and not perfect. too warm, yes. Wala masyadong tao dito sa Boracay kasi may coronavirus. I also take photos of the two of you and then sure. Solos muna. We just going nearby the water so yung feet natin touching the water na para wala masyadong tao passing behind us. Okay. And do wide shots and then close-up shots and then... Ayan. Isa lang yung outfit ko. Okay lang, okay lang. Wala akong accessories. Okay lang, no. Minsan ko pa uminom ng beer. May beer belly. Ako bala, ako bala. Pag nakita kayo man dito, ipo-point out ko. Ipapost ka ni Christian siya. Yes, yes. Kaya kunin niyo si Christian. Magaling yan. Eh, tanggalin mo na siya. Oh, sexy and buntis. Oh, yan mo yan. Nag-vlog ka. Wow, Umaawra. Oh baby, wherever you go, I pray the Ngayon, kasama din ako. how wonderful you are. And I really wanna take you home to mama. Wanna spend forever in the day with you. What's up, Wanta Fam? Nandito kami ngayon sa aming hotel dito sa Henan. Kasi social na si Mayora. Buntis na Mayora. So ngayon, Wanta Fam, tapos na ang maternity shoot. Mag-react na po kami sa mga picture. Ito ang unang picture natin siya. Oh. Wow, patete. Ang ganda talaga ng Boracay. Oh, super maganda yung background, no? Background lang. Hindi, maganda ka naman dito, Shan. What do you think about yourself? Don't say maganda ka naman. That means okay na lang. Maganda ka na lang. Joke. You are in Waray, mahusay nga burod. Yes. Bagang matambog ka na kung kamot. Pero... What? You're not mataba. You're buntis. There's a difference. Ganda ng mga kulay, no? And your damit is so maganda, no? Yes, courtesy of Gladys and Aiza. Yes. Sila yung pumili ng damit ko na yan. You bought it in Boracay, di ba? Yung damit na yan? Oh, nasa Ayan, vlog. Ito binili. Ilagay mo yung vlog dyan. Ayan, subscribe kayo kay Shanta, mga pre, mga Mars. Ni Christian, Next no? picture. Yun. Masaya na ang putete. Hindi na Umaawra. Grabe yung chan ko, no? Yung vlog namin sa camera at sa phone, hindi mo makuha yung tunay na kulay ng Boracay. Pero yung pictures na to, ito yung tunay talaga. True. Anyway, next picture. You know? Ayun, no? Ang galing talaga ni Christian, no? Ang sweet, ang galing niya. Si Christian ang nag-pose sa akin. Christian So he De Leon. told us how to pose, what to do, ganun. The shoot is so perfect. You know what? Plano namin ni Shanta, we're gonna get all these photos and we're gonna make like a collage and then put it on our wall. Next picture! Yan, talagang straight yung back ko dito. At tinatense ko yung abs ko. Para kunwari may abs. Para kunwari nag-gym ako. Oh, kasi baka mamaya ikaw pala yung buntis, hindi yan. Quick interruption. If you want to learn Tagalog and Bisaya, sign up to philtalk.net. Alright, it's a website we have spent years creating. We released it last year and so far it's doing well. We're getting a lot of positive reviews.
It is the best method for learning Tagalog. It is the method I use to learn Tagalog in Bisaya. So check that out now, philtalk.net. Thank you, Christian. Next, yan, yung maganda. Inantay ni Christian yung alon, di ba? Sa likod natin, di ba? Pero yung tawa ko dyan parang, kasi parang natatawa ako na walang voice yung tawa ko. Parang, Next picture. Oh, maganda. Wide shot. Yan, of us holding the baby boy. Na wala pa tayong pangalan. alam mo anong pangalan? What? Burukoy. No. You're smiling na. Parang yun yung totoong smile. Parang in love ka sa akin. Kunwari. Parang. Ngayon, next. Ang ganda Oh, talaga. yes! Natatawa ako dito kasi sabi ni Christian, oh sige, try to kiss Shanta, ganun. Parang yung about to kiss ko lang. Tapos kinis mo ako na totoo. Tingnan nyo, talagang tense na tense yung mga braso ko kasi ang bigat ni Shanta. Oh, wow! Sexy na buntis! Sexy boy. You can really see the shape, no? Around there. Yung may shape sa tiyan. Parang hindi 8. Parang may additional pa na round sa baba. Ayun! That's one of my favorites actually, this one. Sitting down just like that, chilling on the beach, pregnant with a baby. And he waited for the wave sa likod din. Inantay niya yung alone na naman. Ang galing ni Christian. Parang candid, no? Parang candid shot. Ayun, doon the fam. Yan ang shoot natin dito sa Boracay. Sabay tayo naman. Maraming salamat po kay Christian De Leon. Okay, doon the fam. Thank you so much guys. Kita-kits sa sunod na video. See you guys sa next vlog. Bye-bye for now. Got me falling slowly, and I'm crashing into you.